pang darating. Napakaraming mga kababayan natin na nandoon po, no, sa may bahagi ng Liwasang Bonifacio. Nasa 2,000 mahigit yon. Papunta na sila dito. Ayan, pa-share po ng ating live. Pa-share. Para marami po tayong mga kababayan na malaman na may ganito pala nga nangyayari. Like and share mga kababayan. Sa may harapan ng Robinson's Galleria, dito sa may bahagi po ng EDSA Shrine, na kung saan mga kababayan ay gusto po nila na paalisin yung mga kababayan natin dito na mapayapang nagpapahayag ng kanilang mga hinaing sa gobyerno ito, pero gusto nila na ipatigil, gusto nila na palayasin yung ating mga kababayan dito na tahimik na nagkakaroon po ng rally. Subalit mga kababayan, trigger po nila na gusto nilang paalisin. So kaya nagalit na nga po yung ating mga kababayan, no? Sumama na rin po kayo dito. Paraan para mapatalo. Dyan sa mga grupo dyan kayo ngayon dito. Nandito tayo sa Robinson's Galleria, dito sa may Ortigas, dito sa may harapan ng POAA.
pulis na yan, no, na may ano dito ay talagang magkakagulo kasi payapa pong nagkakaroon ng rally dito, no, na nagpapahayag ng hinaing, no, nagpapahayag hinaing ng ang ating mga kababayan, pero gusto nilang palayasin, gusto nilang paalisin, no? Kaya ito nagkaroon ng ganito. Kasi ilang araw na po nagkakaroon ng peaceful rally dito. Hindi naman ganito mga kababayan, pero trigger nila. Narito tayo ngayon. Maraming salamat sa ating mga kababayan. Nakakagobyerno ito. Ang dahilan bakit nandito tayo ngayon. Naparito ngayon tayo dahil sa hindi maganda ang pamamaraan ng gobyerno natin. So yung ating mga kapulisan ay nandoon po sa may lugar kung saan apat o 3 araw na tayo nakapwesto doon. Sila naman nandoon. So halos anim po na truck ng kapulisan ng pinadala dito sa may bahagi po ng EDSA. Babag na rin. So sa mga kababayan natin dyan, no, kung may mga kamag-anak kakilala kayo dyan, na free sila, punta sila ngayon sa EDSA. Na malapit lang dito, tara na, samahan nyo kami. Laban po nating lahat ito, mga kababayan. Hindi lamang po laban ito. Puntahin nyo na rin dito at makisa. Laban po nating lahat. Kailangan po kayo rito, mga kababayan. Para mas makita ho nila kung gaano ho tayo karaming mga galit na sa mga bangag. Ayan. Tumulong na ho kayo rito. Ayan na mga kababayan. Walang uwian ho ito, mga kababayan. Walang uwian ho ito.